gikan sa iyang pamilya asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa. Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Mga idol, alam niyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Full Week Minerals, Food for the Cell, Anti-Diabetes, Anti-Hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Full Week Minerals. Doc F Full Week Minerals and Doc Alternativo products available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Maskin nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 12 minutos makalihis an alas 2. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Para sa pangalas 2 na pagbabareta, digdi po sa Radyo DZGB, ngunya na aldaw ning Webes, Petsa Jeskan, bulan ng Disyembre taong 2020. Masalangkaw ang tsansa na darahon sa ospital asin ma-admit sa ICU o Intensive Care Unit ang mga lalaki na may Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Inibase sa pag-aadal na piglansar kan mga researchers kung sain maabot sa 3 milyon ang kaso ng COVID-19 gikan sa 44 na estado sa Amerika an sa indang pinag-aadalan. Sa nasabing pag-aadal, nagluwas na 3 beses na masalangkaw ang tsansa na darahon sa ICU ang mga lalaking may COVID-19 kumpara sa mga kababaihan. Apuer kani day aram kan mga eksperto ang rason sa likod kani kung saan haros ang mga pinaghihiling nitang rason iyo ang kadakol na interferon proteins na natural na pinagpuprodusir kan mga kababaihan na posibleng kausa sa hababang level kan severe COVID-19 cases kan mga babae. Yan ang pangalas 2 na pagbabareta digdi po sa Radyo DCGB. Ini po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod, Rexidol Forte,
Rexidol Forte, Uragon Banat sa Apat, Milo Everyday, Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Coco Crunch, parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one, may gatas na. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Anumang bait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising. Babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo.
An pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon. Good afternoon sa mga paraantabay niya to ngunyan na aldaw ning Webes. Petsa Jess kan bulan ning Disyembre taong 2020, no? Oy, Manayche. Yes, hello. Happy birthday. Happy birthday. Oo. Tamili nakapula ako. Happy birthday to Los. Oh, syempre, pag red, birthday. Birthday to Los. Oo. Sige na nga ni. Blessing baga yan. Bako, Maugma ka pag nakapula ka. Bako, Merry Christmas. Bako? Happy birthday. Happy birthday talaga. Happy birthday and Merry Christmas. Welcome. Welcome sa mga paraantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga nag-aantabay sa Lawas kan Pilipinas. Hapon na naman. Usapang Uy, pamilya. merindal na naman, merindal. May merindalan ka dyan. Eh, may naparong ako kasi bago nagigibis. Niya ako, mamutunon niya ako. Galing niya ako arnibal. May naparong ako sa bago nagigibo. Iyo. Ulang kataning ta. Baka ano daw sana ang naparong mo. Ano? Oy palan, bago yan ang mga naparong na iyan, sigun kay ano, so Isay. sigun ini sa mga, ano apod kay ni, manangod ini ngunyan sa upcoming celebration kan Kapaskuhan. Yes. No? Usually baga, kita sa laog kan pamilya, yaon, so kaugmahan, no? Happiness. Happiness. So, pagkaon. Oo. So merindalan na pigsasabi mo. Oo. So, mga inomon. Pag may pagkaon, may inomon, may katambad iyan. Ano? Mm. Karantahan! Sa Pilipino, mga Pilipino, perming daya nawawara. Di paborito, karantahan. Video 5, sabi kan mga sosyal, Karaoke. Oy, sabi po, mga tugang ni DILG Secretary Eduardo Anyo, ban mo na databi, pinag-i-encourage po sa mga LGUs, no? Local government unit na iban an mga karaoke session. Ta inida palan Ate Chi, mas nakakahawa ada akong igwang COVID ang sarong tawo pag nagkanta kumpara da sa pag nagtataram. Dakol da ang tarapsication. Oo, tarapsication, nagbibirit kay abang nagkakanta baga talaga nagbibirit. Para mo so kantang Kinli. Para so Kinli. Libi na. Tarapsication itong maray. Oo, kumbaga pag nagbibirit palanda, mas dakol lang tsansa na makaulakit kita. Talagang so aerosol da kaya talagang minalawas pag nagbibirit. So that's why pinag-discourage or pinag-i-encourage ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa mga LGUs na iban ang mga karaoke session. Digdi sa tuya sa Legazpi. Dili nga ni bagay dyan baga sa puro. May mga banda rito, banda roon. Wara. Paano pa kayan Kunyan sana, puro sana, video sana piga-play nila. Oo, they ki live. Wara. Oo, they pa ki live Live na. songers daw. Yan, So, paano nakanso may mga video 5 sa harong? Dahil magagamit sa video 5. Tiis mo na. Pwede man nila magamit. Patugtugon sana nila. Dahil hindi sila magkanta. Patugtog lang. Pwede makatios. Pugulo ng gimot. Puuto ng gimot. Oo. So, but anyway, since naaranina celebration kan Kapaskuhan, Ate Chi, no? Dakulaon na dilema na naman kan sa tuya ng mga ina, mga nanay, so mga cook ng bahay. Kung paano da pagkakasyahon ang budget during apod kay ni? Basta yun na ito. Ako ba magluluto gusto ko kumpletong ingredients. Iyan sana. Iyo.
Medianoche, tas Noche Buena. Kasi ako rin ko din naisip. Ay, basa, grabe ng tigmimirindalo na kaya ako. Medianoche, tapos Noche Buena. So mga, ano yan, so mga parang tabay ta dyan na medyo gusto ki masiram. Gusto ki, budget meal na piga po. Sabi nga ni, budget-friendly meal. Budget-friendly meal. Ano? So, iyan po ang satuya na pag-urlay-ulayan nyo na pagkahapon para sa mga nanay ng tahanan na gusto man na magtaoki puwerteng medianoche. Kasi Noche Buena. Noche Buena. Lalo sa mga aki. So, mga Filipino type or Filipino dishes na pasok sa budget. Oo. Ano ika? Nagluluto ka? Diba yun ang kukaan? Ah, talaga? Magtana? Magtana. Speaking of tana, garo may mapatana sa tuya ngon yan. Iling ako kasawa ago, may dara. O yan na, padigdi na, May speaking of tana. Thank you. Wow, uni Filipino Noche Buena menu. Hello guys. Oni masiraman ini Oy, at mo na. Sa ini sa ko itinao ta kay sa ko sana ini O di mo, uli na lugod ilingon ako. tabi nindo, i-screenshot tapos i-close up tabi nindo. Ini po, Total Cravings po ang nagibo kay ini. Total Cravings. Yeah, yum. Proven na. Pirmi kami tabi nagkakaon kay ini. Ako, dahil pa ka, pirmi ka na palang ka nagkakaon. Pwede naman garong. Regalo ini sa kuon niya. Pwede. Si Kuya Mane. Kasi naka-dress ako. Bako Para nga kitang pipirot ka, Kuya Mane. Pipirot Ay, ka. na ako. Pero sa ko itinao. Tigsararo manda kaming tolo. Asa ko sana itinao? Sa ko container. Sino sulog? Salamat po sa Total Cravings sa regalo. Maagang regalo. Uy, swak ini sa budget. Swak na swak sa budget for only 280 pesos. Pero nakula na siya. Swak iyan sa budget. Yeah, tapos very makapal ang sayang. Makapal ang leche flan. Leche flan flavor yan. Yeah, ube. Day pa nga ako ka nakakatanak ba ya? Dahil na taod-taod tabi. Ilingon ko kung may kutsilyo tabi ako. Patanaw ka. Pero kung sorry. Dibi, tao mo na sana sa ko. Total, Dahil nakatanak ka naman, pirmi ka baga. Iba man ini da. Sabi mo, pirmi ka na nakakatanak Oo, ka yan. pero iba naman ngunyan. Kasi kan last, birthday ko. Nakatanaw ka ini. Birthday ko man. Baga sabi mo, happy birthday nga, sabi mo. Ay, kaya isig patanaw takang liit. Salamaton sa Total Cravings para sa merindalan. Sa sponsor na Total Cravings. Nanay man na nagibo ka ini. Sinakto talaga na yaong kita digdingon dyan, ano? Ayan. Yun, sunaparong ko kasubago. Sabi na daw. Speaking of budget, meal, Filipino Noche Buena menu, napasok sa budget mo. Nanay, makinig ng mabuti. Ha? Oy, tama ini sa mga aki ha. Gusto rin kan mga aki pag may party. Yes. Spaghetti with fried chicken. Wow. Tatawa ka magluto. Spaghetti. Matibayin sa kan magtana pero di ko kan tatawa tichi talaga. Aminado kita diyan na duman kita sa pagtana. Pagtana sana. May baratuhon ini baratuhon ini. Saro may fried chicken na may spaghetti ka pa. Saro iyan sa mga pwedeng gibuhon kan sa tuya ng mga ina ngunya na medianoche on Noche Buena. Oo. Kasi sabi dapat may something long para yung relationship sa loob kan pamilya talagang long lasting. Yes. Spaghetti with fried chicken. Kasi yung fried chicken talagang gustong-gusto yung kan mga aki. Oo. Mas kan mga aki ko gustuhon. Spaghetti. Ako man. Fried chicken. Gusto ko man iyan. Ayun, kaso ba ko taka-aki. Hindi man magduman sa indong pag bawal data may COVID pa. Iyo pala na, no? Dakulo ng excuse. Dakulo ng excuses kayo. No, 500 pesos less than iyan? Yeah, 490 pesos. Oh yeah, 10 pesos tapamasahe pa. 490 pesos. May ka na, may spaghetti, pwede ka na magluto yung spaghetti. 1 kilo yan Tapos may fried chicken ka na, tapos igawa ka pang garlic bread. Uy.
Tapos may fruits ka pa. So, syempre, Paano? ano lang. Paano sa mga breakdown kayan? Taba ka, Arcane good for eh. 1 month sana iyan. Naman, arcane, Sarong kilo na Manok. chicken thigh. Thigh. Pinaka gusto ko ining part kan chicken. Thigh part. Thigh part. O 150. Sarong kilo na iyan. Yes. Oh, dakol naman pala na yan, ano? Sarong kilo na. O di syempre. For 150. Oo, 150 pesos. Tapos ang style ka ini, ang thigh, di ba nga pa yan? Kung talaga nagtitipid kayo. Minsan kasi ang thigh, maibog siya or medyo malaki, dakula. Dakula. Di ba nga pa, so may bone, tapos so laman. Pwede man hanggang ano. Iyo, kung Tapos, talagang, makay po, siyempre, fried chicken, makay yes, po kita makakay po kaning cooking oil. Cooking tapos, oil. Kids, cooking oil ha, not cooking oil. Cooking oil yan. Oil, cooking oil. Sabihin to na nga ni Lana. Lana. Oo. Tapos, syempre, pasta. Bako pasta na, pangdikit ha. So, noodles kang yung noodles kang spaghetti. spaghetti. Okay. Nasa 1 sanggatos kilo. man ito, 105. Kasi may bundle. Ngunyan baga, may mga bundle dyan. Sarong kilo na, Iba'y sabay ng spaghetti sauce. Yes, sarong kilo na spaghetti sauce, sarong kilo man na, sarong kilo na pasta, noodles, and then may katampad yan ng mga perang grams na sauce. So, bale, 150 para sa manok, Aha. 30 pesos sa lana, tapos sunakapak na spaghetti with sauce. With sauce No, na Christmas 105. Oo. Tapos kung gusto mo, any kasi optional, Optional. na ini garlic bread. Kung So, laga na tayo makakatipid ka pa ng mag-garlic 65 pesos Oo, kung wala ka mababawasan garlic pa bread. yan, Oo. ano? Siyempre, so cheese. Yes. Masiramon tabi ang spaghetti na grabe ang cheese. So, siram. Tapos, Pwede mo manhaluan kang sukiat-kiat. so, kung gusto mong, siyempre, di mo man ito isasalak duman sa, Di man tapig sa lakduman, pagluto kang spaghetti. O, dai. Optional na sana. Yes. Ang pagluto kasi ka ng spaghetti. Basta yun na, aram na kan mga mami. So gustong sabihon, Ate Chi, sa araw ka ni spaghetti with chicken, may garlic bread, tapos may kiat-kiat, may cheese. Sa 500 pesos mo, may uli ka pang cheese. Yes. Okay na. Okay na. Maski nga, sabi ko nga sa'yo mo, optional yung garlic bread. Alion mo na yun or wala itong kiat-kiat or pwede kang ka na lang ng saging, mas barato. Di yun na lang. Pwede, suwa, pwede ito. Di mo pwedeng suwa ng spaghetti. Talaga nagluto. Bawang, syempre, instead na garlic bread bakalon mo tapos ining kiat-kiat, mabakal ka pang bawang, mabakal ka pang So, para sa less than 500 pesos na budget, salbado na ang medianoche. Or Noche Buena. Noche Buena. Yes. Pwede na ini, lalo na sa may dakol na mga aki dyan. Kaso gusto na kan mga kaaki, siyempre spaghetti. Yan pag nailig kan mga aki. Bida talaga. sa mga aki ang spaghetti and fried chicken. Bida ang spaghetti. Bida ang spaghetti, So, 500 below na budget, pwede na po ini. Spaghetti with chicken. Yes. Igwa pang garlic bread. Optional na iyan. Optional. No? Kung di ka garuma garlic bread, 300 plus iguana. Oo. Di ba? Di salbado na sa tuya na Noche Buena. Yes. Yun. Sige. Tandaan po, yan Kamu na bahala maghanap kang ingredients ka ni. Procedure. Siguro mostly kasi pag ka Araman sauce ng nila. spaghetti, Oo. gisahin mo man lang Oo. Spaghetti with fried chicken. Spaghetti pataas pa baba. So spaghetti nagsisimbolo kang alaba na pag-iriba-iba na. Yes. So chicken. Wow factor. Wow factor. Yeah. Habang naglalayog na, sabi ni Kuya Manay. Sa mga nanay dyan na medyo gustong magtipid. Pero maugma, masiram ang satuya na Noche Buena. Siyempre, sabayan po nindo ning habang nagluluto ka mo, may konting love. Oo. Damihan mo na lang yung love. Damihan na natin yung umaapaw na love. Yes. Umaapaw sa kawali. Correct. Okay, sa satuya pagbabalik mga tugang, another menu para sa mga nanay na gustong magtipid pero gustong bongga ang handa during Noche Buena. Oras na to, alas 2:33. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte.
Rexidol Forte, Oragon, Banat sa Apat, Milo, Milo Everyday. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Downy, Bye-Bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original, Nescafe Original, mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. United Home Products, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. DSWD5, serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard, make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge, para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Stress to work at sa init ng panahon? Huwag kalimutang mag-judge para lahat tayo chillax. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi, may kay ako.
Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! The new invention of Doc Ed Delivo. Doc Ed Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, ito rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka.
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, digdi sa DZGB. Yes, balik kita sa programang Usapang Pamilya. Master ini ni Ate Chi niya na pagkahapon. No? So, Luto-luto mga sana. pagluluto kan sa tuya ng mga nanay na budget friendly. Ha? Budget friendly. Imagine mo ito sa halagang 500 salbado na si Noche Buena. Oo. Oh. Igwa pang saro ka ni Ate Chi. Ano? Ining Chicken salikpaw. chicken salpikaw. Oh, salpikaw. Salpikaw. Oo. Madali masarap pati pagluto. Paano yan? Very expert ano. Ano baga? Chicken breast. Mm. Tapos, pipiraso mo siya. Halimbawa, limited sa nangan and budget mo. Tapos, ano mo siya, pipidason mo siya gari mga, ni mga Garo kikis. oo. Or mga thumb na. 2 by 2. 2 by 2. Tapos, i-marinate mo siya para tasty ang sa imong pagkaon. Iyan ang sikreto. Saro sa sikreto. Imamarinate. I-marinate mo siya. Oh. Mga pirang hours or overnight para ano ito? Nanonood ang lasa, Oo. ang sarap. Ano nga po? Chicken salpikaw with oo. mashed potatoes. Yes, oo. Madali man sana. Isus gari, pero pigbasa ko kaya kung paano. Madalion man lang. Let's say nga, sarong kilo na chicken breast. Oo. Tapos, i-marinate mo siya. Tapos, pirasuhon mo talaga siyang sa data. Magkausto man talaga sa Oo. endo. Pero bako naman po, susara dito na, Garo gari na sa minudo. nakahaluton. Minudo. Halunon mo na sa hindi mo na sa paon. Garo na minudo. Oo. Gari, So ano, gisa-gisa garo ta lang ko kasi. man. Ha? Anong klaseng cut yan eh? May mga hapon May ba minudo mga cut, may afritada cut, Oo. or kaya, minudo cut, usually, minudo cut, Iyo. suggested di. Mm. Marinate lang siya, tapos pag ifa-fry, tapos idagdag mo na so ibang ingredients. Yan. So kung gusto nindo may mushroom, masiram. Sabi nga ni- Kung gusto nindo may ladaan salpikaw, masiram din. Tapos may oyster sauce. Iyo man lang. Iyo man Yan. lang ito. Tapos, May mga gatas baga, may yan? krema, may So cream. sa mashed potato na yun. So sa mashed potato na. Yes. Okay. Pero so, yung chicken salpikaw, wala man. Oo. May sana, ipiprepare mo sana siya. Siyempre yung chicken, tapos yung bawang, tapos may diit na lada, Mhm. kung gusto mo, tapos kung afford pa ang mushroom, Mhm. tapos then so yun na yun, yung paminta. So yun lang naman, then oyster sauce na diit. Oh, iyan na. That's it. So, And siyempre cooking oil. salbado na No, din naman problema. ka ni sa halagang Ito lang. 490. Oo. Salbado Below na naman. 500, oo. Below 500 lang po ini mga tugang, ha? Okay. So kung natanggap naman sa bonus, no? More than 500. Mag-spend ka ng more than 500. Baka sa pirang servings naman ini. Oo. No? Kung sa Tapos sigwa ka pa nga ng prutas na may suggestion pa may nga ni pongkan Diding, pa, 8 to 10 correct. pieces, ano? Oh, 3/4 na chicken breast. Oo, ah, pwede na yun. Or para sure, chicken breast fillet. So, finillet. Yes, so wala na yan po, to lang. Mm-mm. Yan ang Oo. masiramon chicken afritada. Yummy. 3/4 na potatoes. Mhm. Garlic, worth 35 pesos man ngaya. Oo. And then, sa mga sabor na panpasiram, 30 Yeah. pesos man. May 5 nga ni kayan. So sabi kong oyster sauce, 5 pesos Oo, na or 6 5 pesos ito. Oh, Na lalagan nasa ng sachet. tikrema, so Mashed potato. mashed potato. Optional naman, garlic bread. Yes. And then pongkan, 8 to 10 pieces, worth 90 pesos. At mababawasan pa ini. Yes, oo. Kaya nga sa 300 plus pa man ini. No, chicken salpikaw with mashed potatoes sa halagang 500 below. Yes. Mga tugang, mga nanay na nagdadangog, garmasiramon man ang gadini. Yan Salbado na naman. Ang satuya na Salbado na naman Noche si Buena. Noche Buena. Ayan. Ayan talaga. Makagutom ang satuya na hapon ngunyan na pagkahapon. But anyway, may naghapot sa kuya.
Sa inda tabi makukuha kuya good PM. Sa inda tabi makukuha iyan na total cravings. Wow! Oy, madali O sa Facebook po igwasinda. Sa Facebook madali man sana po yan. Makukuha I-research nindo. lang. I-research Kung nindo. gusto nindo, magdidipo ka mo sa may DCGB o sa DCGB, ituro mi ka mo. Madaliwan lang po hanapon ang total craving. Again, salamaton tabi dyan sa Matabi di suhol talaga yan. Garubaga promotion na. May bayad din eh. May bayad. May bayad iyan. Oo. Sako da so leche flan sa imo so Arin. sa Sulaogan. sa custard sa imo. Sako so leche flan. Sige. Bangaon. Nasa tahaw. Okay. O naman, so kung igwang durda ko na budget, roast beef with mushroom mo di gravy. kuya maning microwave or Oo, or oven. O kung may oven baga, dahil man Or nagagamit. may turbo broiler. Oy. Pwede man garo lilaog sa kaldero tapos. Sa steam. kawa. Tapos sige ka gani di ba? Basta mag-init ang laog. Pwede yun. 800 less than 800. Kay po handa ki roast beef with mushroom gravy. Sus. Buttered vegetables. Yun. Rice. Sagisa man sa na ini. And fruit salad. Sus. Ang ano niya, sabi sa nakansarong artista na sikat. Yummy. Sikat pa siya? Bako na. Okay. Pero siya sikat man si Dog siya. Hanggang sikat man gira. Okay. Yummy. Na? Ang ingredients po kay ne, syempre, 1 kilong beef. Baka. Blade chuck. 290. Iyo. Bako naman 290 ngunya, 300 plus na gunyan baka. 300 plus na? Oo. Di dagdagan po nindo. Kijis. Oo. Arena. Natural. Ining mushroom optional ani. Optional. So, bibira baga nagagamit kay ini sa tong mga tios. Pero may mga nagkakabarakal man baga dyan sa lata. Ayan, no? Sa mga nasa lata. Oo. So, ako hindi mga magagamit kay ini. Nagagamit. Gagamit ako kay ibang So, fresh na mushroom ang gamit mo. Bukon? Ura sa na mushroom. Hindi sa ng mushroom. Beans string beans. Kabangang kilo. Tapos carrots. Carrots. Sweet corn. Tandaan po iyan na. Tapos butter. Hindi butter ini. So breakdown digdi 77750. Yes. 777 pero pwede pa mabawasan tabi mga tugang kung mga optional de manindo ilalaag. Or kung abo nindo ka ining may mga iba kaya na abo ning buttered vegetables minsan mga mix. So mapagalo niya mag-mix. Di ba ko lang ang mga aki minsan abo ninda mga vegetables. So mga ruta yun ang gusto. Tatama sa to. Oo, tatama talaga sa to. Hindi pwede mag-abo. Baka dumating ang point na kailanganin natin, mas lalong kailanganin natin. Diba? Roast beef with mushroom gravy. Sa mga nag-aantabay, pwede po nindo isurat iyan. Opo. Roast beef with mushroom gravy. Kung di po nindo nasundan sa mga ingredients, pwede po nindo i-google, i-research, and then mailing po nindo naman sa ingredients, and then maaraman nindo kung paano niluluto. Yummy. Gusto ko ini ham and salad. Ham and salad. Dako rin bagang ham na barato sana. Oo. Chop lang. Correct. Di ba? Ham and salad. May ham ka na, may salad May ka salad pa. ka pa. Less than 1,000. Kung nakuha mo na so Christmas o so 13 matapos so bonus, pwede na. No? Sa 1,000, ham, and chicken macaroni salad, matrabaho gari ini. pandesal, ito kung ano man, bakasyon man, cheese, brownies, fruits. So, total yaon man sana kita sa laugan harong. Pagtarabang-tabangan tayo ni pagibuhon. No? So, ayan po sa halaga po dahil na 979 sana. So ano ini So standard. To kung may abo mo ng ilaag, makakamenos ani pa. Ani bang aki abo ki raisin or pasas. Abo ning carrots sa sa salad halion. So yes. diba? Nakuha ng option.
Iwa ka man sa ng chicken digdi, di kagan mo na sa nasu so macaroni salad mo. Kagan mo na sa ning ning mga ning Korean yan, great na chicken. Correct. Yan po mga tugang mga nanay, ham and salad. So iyan sa mga nabanggit na mga tataramo naman. Taramon, yun din na hapon. Mga lulutuon, no? Perfect for our Noche Buena. Yes. Ano pa yan? Budget friendly pa. Oo. Di ba? An gustuhon ko kaini ano ini masiram. Very common pero masiram. Lechon manok Lechon and pork manok. barbecue. Iyan talaga. Ha? Kaya dahil ako nangangalas pag makulog ang batok mo. Nag-absent naman ka sa rota. Siguro pa nakakaog ka ani. Lechon manok and pork barbecue. Paano man dayan pigluluto, Ate Chi? Pork barbecue. Ano ba? Bibakal. Bibakal na sa naso lechon manok. Oo. So barbecue. Yan. Kamo na kita na sarap pwede mag-barbecue ka yan. Pork barbecue. Ima-marinate pa in a special way with love. Correct. Oh, yan na. Lechon Tapos manok. pag marinate mo ay pag mabakal ka kay karne, puro sa naso laman ngaya papanipisun mo pa. Oo. Pwede po ngaya sugari sa steak na sa ng pidaso. Tapos So malumuyo na tumugon mo. talaga pag kinaon mo talagang dahil na madidipisilan ng Kasi bagang. tapos Dahil na madidipisilan ng bagang mo kung igwa pa. tsaka ang Magsapa. teknika yan pag maluto ka, lalo na hikarne, kung gusto mo talagang tender or malumuyo, dapat ang kalayo tabi maluway sana. Maluway sana. Pero bako na so malaadon siya tapos tutong ang luwas. matagas ang hilaw. laog. Hilaw. Oo. Dapat moderate lang. Yan. O yan sa mga mamis ta dyan na gustong bongga ang sa indang Noche Buena pero bako bongga ang gastos. Ano? So yan sa mga nagkabaranggit na mga lulutuon, pwede po yan sa halagang 500 pesos. Hanggang 1,000. Hanggang 1,000. Okay na yan. Oo. Sige. Para sa mga nanay ta dyan, nagkasururot naman siguro nindo sa mga pangaran kan mga menu, pwede na nindo i-search iyan sa Google kung papaanohon iyan tabi. Okay. Very useful para sa mga nanay na nag-iisip ning kakaibang mga pang Noche Buena, no? Ng mga lulutuon sa Noche Buena. Maski po wala sa mga binanggit mi, kung ano po yung specialty nyo, lutuon po nindo kasi yun ang natudan kan family niya eh. Yes. Importante with love. Gusto mi ngaya, arog nga kainan lutuon mo. Magluto ka arog ka yan. Importante basta ka. magtaos sindang budget. Para ratuhon man sa nangani palan ini. Importante diyan, serve it with love, do it with love. Okay? Oo. Dapat magkaon ka mo, kompleto ang family. Yes. Gigutom na ako. Sige na. Tanaan iyan na salamat custard tabi kan total Total cravings. Salamat sa sponsor. Salamatan. May merindalan kita. Oy, sa lado technical si Kuya Manny T, ang satuya na nakaibanan, Mark Sean Madrid para sa satuyang Facebook page. Ini po si Kuya A. And si Miss A. Nagpapaabot sa inyo gabos na ang pamilyang Borogkos harayo sa pagtiyos. Salamat po. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes